Ay, hello mga inyas, no? Kakain tayo mga inyas, no? Itong luto ni Chip. Yan. Anong luto to, Chip? Anong luto to? Ito sir ay Ginataang tilapia. O ginataang tilapia. Ito, tikman natin yung luto ni Chip, no? Dito si Chip nagluluto eh. Ayan. Ay, Chip, oh. Shoutout ka, Chip. Chip, shoutout ka, Chip. Shoutout ka, Chip. Ayan, si Chip, oh. Ayan. Yung ano niya, yung recipe niya ito. Recipe ito ni Chip. Ginataang tilapia. Tikman natin. At dito rin kumain. Dito na kakain na lang sa ano. Tsaka may sabaw dito. Yung baon natin dito, dalawang itlog, oh. Tapos meron pa ano si Chip. Nagluto Chip dito kaya maganda ito. Tilapia. Yan. Sabaw dito. Jong! Kain tayo, Jong! Okay na, kain muna tayo mga inyans, ha. Mamayang inyans, no. Kain muna tayo. Mayroon tayong shoutout kaya kay Chip, no. Nagluto siya ng ginataang tilapia.